Timbog ng mga kapulisan ng Pusurubio Police Station ang top 1 most wanted person sa bayan ng Pusurubio sa kasong panggagahasa at lascivious conduct. Kinilala ang akusado na isang 18 anyos na estudyanteng lalaki at residente ng Barangay Tulnak sa nasabing bayan. Naaresto po yung akusado sa Barangay Tulnak sa pamamagitan ng pagkakandak ng intelligence monitoring at surveillance ng mga personnel po natin at sa pakikipag-ugnayan na rin sa barangay officials, sir, para makakuha ng mga information regarding sa whereabouts ng akusado natin, sir. Nadakip ang akusado sa bisa ng warrant of arrest at kasalukuyang nasa kustodiya ng Pusurubio Police Station. Tumanggi ng magbigay ng pahayag ang akusado. Samantala, arestado rin ng mga kapulisan ng Manawag Police Station ang 21 anyos na lalaki sa kasong carnapping. Ang akusado ay residente ng Barangay Pau, Manawag, Pangasinan. Nadakip ang suspect sa bisa ng warrant of arrest sa Barangay San Felipe, San Manuel, Tarlac. Ayon sa pulisya, itinuturing na top 4 most wanted person sa Region 1 ang nahuling akusado. Sa tracker team po natin hanggang na-track siya, meron po siyang pinagtataguan sa probinsya ng Tarlac, bayan ng San Felipe. Doon po natin nakita na at doon din po siya nagtatago. Nadakip din ang top 3 most wanted person sa bayan ng Manawag sa kasong panggagahasa. Ang akusado ay isang 35 anyos na tricycle driver na residente ng Barangay Pau sa nasabing bayan. Nadakip ang suspect sa bisa ng warrant of arrest sa Barangay Pugaro, Manawag, Pangasinan. Nasa kustodiya na ang mga nahuling akusado na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Sa mga publiko, sa ating mga barangay, kapag may impormasyon po kayo sa mga wanted person na nasa inyong barangay, makipagtulungan po kayo sa police station at ibigay po ang impormasyon na nalalaman po ninyo para mahuli at mapanagutan ng mga akusado ang kanilang ginawang krimen. Lester Narag, Balitang, Solid North.